Masiglang araw mga Japfriends, this is Jap Sadelino and welcome sa ating pinakabagong unboxing video. So dumating na nga ang pinakahihintay natin, ang ating bagong gaming chair, ang Predator gaming chair ng kapatid ko. Kala niya sa akin to, hindi. Ano na, kunin na natin. So ito nga pala ang Predator gaming chair na bundle ng Predator Helios 300. Simulan na natin i-unbox. Ito yung box niya. Ayan. So ganyan yung magiging itsura niya. Dapat. So ang kulay nito ay black and blue. At ito ay tumitimbang na 14.5 kilos ang bigat. English class vocabulary. Predator gaming chair. So ito palang code niya. LK81038. Okay, simulan natin. Tara na. Sana na. First time nating mag-unbox ng isang gaming chair. At ngayon lang din ako makakaupo sa isang gaming chair. Hindi na ako sigurado kung nag-e-enjoy akong gamitin yung mga gaming chair. Kasi pag naglalaro ko, nakahiga ako. Dapat sa akin yung gaming bed. Ito yung mga laman niya. So nandito yung mga screws. And may allen wrench pang kasama. So ito yung kanyang instructions manual. Pero di ba ang sabi nga, ang tunay na lalaki hindi nagbabasa ng manual. What? Pero joke lang. Basahin natin. Basahin natin ito mamaya. Yan. Okay, naka-bubble wrap pa. So ito ay siguro, wow, armrest. Parang ano, bakal na covered ng plastic. Diba? Bigat! Wah! Parang pang kotse to ah. Ay, labas muna natin. Bago natin buksan. Ito naman yung nakaupuan. Ito yung shuriken ni Sasuke. Okay. Dami palang gulong na ito. Talagang gulong. Ito yung mga gulong niya. Okay, pangangat, pambaba. At isang kahon. Sabi up. Ay, ano, up. Okay, simulan na natin. Buuhin. Grabe, ganda ng gulong. Oh. Diba? Parang parol lang. Diba? Easy, easy. Tulas oh. Ang workout. Yan.
Yan. Hindi mo natin higpitan. Na, bisa natin curve na ako. Predator. Yeah. Kuha ng Predator. Okay, patong na natin. Patong lang pala to. Ay, iniikot mo. Nakabit muna natin yung mga cover sa screen. Ito pala, sobra lang. Okay, yan. Tapos din natin ang ating Predator game chair. Yan. Sarap. Saktong-sakto. Saktong-sakto siya. Huh? Hey, that's it. Thank you sa panonood. So this is our Predator gaming chair. I'll see you again sa susunod na episode. This is Jeff Sanlino. Bye-bye.